Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. DWIZ Balitang Bayan. Updated, bagong-bago mga balitang wala pa sa wall mo. DWIZ Balitang Bayan. Ito na ang opisyal na tambayan natin. DWIZ Balitang Bayan. Monday to Friday, 12 noon. Walang patayan! Tuloy lang ang toto, tuloy lang ang pakikinig, panonood at pag-follow sa ating DWIZ 5 AM. Talaga namang gising kahit sino kay Drew na sino sa Pinoy Gising. Sakto alas 6 ang katandem ng powerful na umaga mo, sina David Oro at John Ibanez sa DWIZ Tandem 8 AM. Programang bawal ang hindi nag-iisip, komentaryong matalino dahil may laman sa karambola. Kasama sina Attorney Trixie Cruz Angeles, Conrad Banal, Kong Jonathan de la Cruz, Attorney Larry Gadon at Joel Laksamana. Sa 10 AM, gising ang dugo mo sa mga balita at impormasyong bagong-bago sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. 11 AM naman, programang pampagana sa kwelang balitaktakan sa Yes Yo Topacio. Kasama sina Attorney Ferdy Topacio at Doc Che Lejano. Punto alas 12 ng tanghali. Walang isyong hindi mababalitaan sa opisyal na tambayan ng mga mahilig sa bagong balita at impormasyon sa DWIZ Balitang Bayan. Katandem ang dalawang hindi nauunahan sa balita, David Oro at John Ibanez. 1 PM, nasa tamang kalusugan ka kung makikinig sa tamang eksperto. DOH, Department of Health. Programang malaking health sa health. Kasama sina Marupa Hatisarne at si Bragi Braganza. Walang patayan! Tuloy lang ang toto, tuloy lang ang pakikinig, panonood at pag-follow sa ating DWIZ 4 Peace, pangmalakasang Pinoy Power Programs. For high appraisal and quick processing, avail of a City State Savings Bank jewelry loan. It's the handy, perfect solution for your temporary medical, educational, business, and other needs. Get a jewelry loan at only 2% per month and for a term of 6 to 12 months. Just bring one valid ID and proof of income. Your precious jewelry would be insured and there are no hidden charges involved. You've saved for and invested in jewelry for such a time as this. Let City State Savings Bank lend you some of the cash it's worth for when you need it the most. Inquire now at your nearest City State Savings Bank branch or call 8470-3333 or visit us at our Facebook page. Karambola nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan. Kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan de la Cruz, and Attorney Trixie Cruz Angeles. Karambola nationwide na! Balita at impormasyon, magkasama, magkasangka. Doble paglilingkod ng tamang balita at tamang impormasyon. Dapat talaga nakatandem na to. Makinig ng live sa DWIZ. Naka-live din sa DWIZ Regional Integrated News. Panoorin ang live sa Aliw 23 at i-follow na sa social media DWIZ
DWIZ, Facebook at YouTube. Tandem nina David at John. David Oro at John Ibanez. Magkakambal na pagseserbisyo sa bayan. Hatid ang mga balita na bagong-bago. Hindi OA. Diretsahang pagbibigay ng kailangang impormasyon sa bayan. Tandem nina David at John. Hatid ng nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. Monday to Friday, 6 a.m. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation sa Metro at Mega Manila at buong bansa. Ito ang 882 DWIZ. Noon hanggang ngayon, 73 taon nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas kasama ang social media ng DWIZ at manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Maru Pahati Sarne at si Bragi Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ DOH Department of Health. Hello. Hi. Hi, hello. Magandang tanghali, ayan. Yes, oo. Ngayon pong hapon na ito, syempre, magkakasama na naman po tayo sa Department of Health. Ako po si Maru Pahati Sarne. At ako naman po si Bragi Braganza. Kasama ninyo kami hanggang 2:00 ng hapon. Okay, kayong hapon na ito, pag-usapan po natin, ito ay isang alternativa na uri po ng panggagamot para po sa ating mga pain. Minsan, pati yung kung ano, yung mga sakit natin, pwedeng matarget nitong acupuncture. Eksakto dun sa nerve daw na yun. Oo, kasi alam mo, ang acupuncture, ito ay isang luma ng pamamaraan ng healing sa Eastern medicine. Pero ngayon, ito ay accepted na rin sa kasalukuyang panahon at marami na, no? Oo, marami ang sumasailalim dito, lalo na kapag hindi na nila matiis yung kanilang mga pain. So ngayon pong hapon yan ang ating pag-uusapan. So dyan lang po kayo magtanong sa pamamagitan ng ating Facebook page DWIZ 882 o kaya tawag kayo sa 028-470-1750 hanggang 54. Okay, mas madali nyo rin kaming mahanap sa netwide. Just type on Facebook, #DWIZ Department of Health para mapanood ang aming mga previous episode at mga latest episodes din. Like and subscribe rin sa aming YouTube channel sa DWIZ 882 live streaming po kami. Yes, sa YouTube. Comment down below kung may mga nais kayong itanong sa aming guest doctor. Lahat ng yan bibigyan natin ng kasagutan in a while. Ipakikilala natin yung ating guest ngayong hapon na to. Pero syempre, dito muna po tayo sa ating kanyusugan. Mga balitang magandang malaman para sa kalusugan. Ito na ang Kanyusugan. DOH Health News. Ang panonood daw po ng pagsikat at paglubog ng araw maganda sa kalusugan. Kinumpirma sa ginawang pag-aaral na ang panonood ng pagsikat at paglubog ng araw ay mayroong wow factor upang maboost ang well-being ng isang tao, particular na sa mental health. Ayon sa pag-aaral na lumabas sa Journal of Environmental Psychology, ang wow factor na epekto ng pagmamasid sa pagsikat at paglubog ng araw ay may magandang epekto sa mental health ng isang tao na ngayon lamang na pag-alaman. Sa nauna kasing pag-aaral, ang epekto ng pagmamasid sa nature ay ibinase sa context ng
papaya o ng payapa, papaya tuloy, at kulay puti at asul na kalangitan. Sa bagong pag-aaral na ginawa sa 200 at 500 katao na pinakitaan ng mga litrato ng urban and natural environment na may sunrise at sunset, lahat ng participants ay naniniwala na mas maganda at kaaya-ayang tignan ang sunrise at sunset kaysa tumingin sa langit sa kalagitnaan ng araw. Lumabas din sa nasabing pag-aaral na willing magbayad ang mga participants para lamang ma-experience ang landscape ng pagsikat ng araw. Napag-alaman din na natitrigger ng sunrise at sunset ang tinatawag na awe feeling ng isang tao. Ang awe feeling ay may kakayahan na ma-improve ang mood at emotions na nakakatulong sa overall well-being. Ang therapeutic role ng nature ay nadiskubre na ng bansang Canada, kung saan isa sa mga prescription nito ay ang forest bath sa mga pasyente na nakakaranas ng anxiety. Dahil sa awe feeling na nakukuha sa sunrise at sunset, kung kaya't i-recommenda na ang paggising ng maaga para ma-boost ang moral ng isang tao. Kalusugan, DOH Health News. Okay, health benefits ng pag-inom ng kape. Parang gusto ko na ituloy ang ating pag-inom ng kape. Oo. Good things taken in excess is bad. Ngunit kung ito ay in moderation, maraming health benefits na makukuha dito. Ito ang pahayag ng medical doctor na si Dr. Rafael Castillo, kaugnay sa pag-inom ng kape. Ayon kay Dr. Castillo, ang pag-inom ng 1 hanggang 2 tasa ng kape araw-araw ay maraming health benefits. Kabilang na dito ang pagtalas ng memorya at pagtaas ng energy level. Ngunit ayon kay Dr. Castillo, dapat ay black coffee ang inumin at hindi 3-in-1 version. Anya, ang black coffee ay mayroong potent antioxidant effects na maaaring matranslate sa maraming health benefits. Kabilang na ang pag-enhance ng function ng utak, partikular na ang focus at concentration. Kung saan pinoprotektahan din nito ang lining ng blood vessels, pagbaba ng panganib ng pagkakaroon ng sakit sa baga at iba pang chronic diseases, pumipigil sa depression at iba pa. Ngunit babala ni Dr. Castillo, ang caffeine kahit saang inumin at pagkain pa ito ng galing ay dapat na ikinukonsidera ng isang drug. Kaya dapat na hinay-hinay lang ang pagkonsum ng anumang pagkain at inumin na may sangkap nito. Bagamat kapag in moderation, generally safe at favorable. Let me say that again, favorable ang caffeine. Kapag nasobrahan ng isang tao ng caffeine, mayroon itong side effects na sa katawan tulad ng ibang mga gamot. Samantala, tulad ng pagyoyosi, ang iba ay nagkakaroon ng tinatawag na caffeine dependence at ang biglang pagtigil ng pag-inom nito ay nagkakaroon ng withdrawal symptoms kung saan ang pinaka-common na nangyayari ay ang pagkakaroon ng migraine at sakit sa ulo. Kalusugan, DOH Health News. Okay, ayan, sige. Ang ganda ng ating mga balita ngayon. Oo, alam interesting, mo, ano? Oo, alam mo, ayan nga, na uugnay din sa ating pag-uusapan ngayon, which is the Eastern Medicine. Talaga naman dati pa, sinabi na may mga natural na pamamaraan at saka yung mga ginagawa ng mga Eastern doctors na nakakatulong para sa ating kalusugan. Kaya ngayong hapon, ang kasama natin ngayon ay isang acupuncturist. Acupuncturist, oo. At tungkol sa pagsusuot ng mga very fine needles sa ating katawan, itong ating pag-uusapan. Ang ating pong kasama ngayon ay walang iba kundi Dr. Vas Bismarck. Magandang hapon po sa Doctor, hindi ba tawag sa Eastern Medicine, Doctor? Therapist po ang tawag. Therapist. Or certified acupuncturist ang usually tawag sa amin. So there are different categories of acupuncturists. Meron ang CMA or which is the Certified Medical Acupuncturist. So ibig sabihin ito po yung mga doktor na tapos natuto ng acupuncture. Okay. Tapos meron tulad namin yung diretso kami natuto ng acupuncture muna. And ayun lang yung pag-aralan namin. So we're referred to as certified acupuncturists. Pero before that, anong ginagawa mo, Vas? Before that, nag-aano po ako. I used to be a yoga instructor, tsaka Qigong instructor. So, Qigong? Ano yun? Qigong. Qigong is is a ancient rin siya, part ng traditional Chinese
Chinese medicine. So, 4 nga daw yung ng pillars ng Chinese medicine. Acupuncture isa doon, herbalism. Tapos yung mga exercises tutulad ng Tai Chi tsaka Qigong, ayun po yung Third and fourth. natutunan ko muna. Yeah, yung 3rd and 4th niya. So, that's what I used to do. So parang yung Tai Chi, parang gano'n. Yes, So, Tai Chi and Qigong, ayun po yung nauna kong napag-aralan. Ano ba yan? Parang nagda-dance pa yun. Nakita ko yun. Parang nagmo-move yung mga hands na. Para siyang kung fu. Almost. Very, yung parang mabagal na galawan. Very concise, very intentional yung galaw. And makikita mo to yung mga matatanda dun sa park, especially sa mga places like Hong Kong, in China, marami sa kanila, even in Singapore. So, karamihan sa mga matatanda, it's an exercise that's very much recommended kasi nakakatulong pagbaba ng blood pressure. Blood pressure pala. Ginagawa din yan parang sunrise, maaga. Umaga. Also, in the morning or in the afternoon. So, yung practice ng Qigong and Tai Chi nakakatulong sa balance. So, para lumakas po yung legs ng tao. So, ito po yung mga reasons why decline of health in elderly is very important. They are risk fall prone. So, yung risk fall pag nahulog na po ang matanda tapos nabalian, mahirap na po bumalik yung yung kalusugan. So, important yung exercise para ma-resolve yung balance. It strengthens their balance response and reflexes para hindi basta-basta natutumba yung mga matatanda. So, Vas, paano ka napunta dito sa acupuncture? Acupuncture, correlated kasi siya So, yung foundational ng parang yung semblance of balance nga, di ba? When something is too much or too little, masama dun sa katawan. So, like yung nabanggit nga ni Bragi kanina, too much coffee is bad. But in moderation, it's good kasi balance po siya. So, yung concept na yon, since it's Chinese practice, yung Qigong tsaka Tai Chi, I've always heard about acupuncture. And parang natural progression na lang rin na doon napunta yung practice ko. Because yung practice ng Tai Chi and Qigong is para sa sarili. Pero pagdating doon sa acupuncture, doon para sa iba naman na natutulungan mo. At hindi mo pwede i-acupuncture ang sarili mo. Talagang dapat may ibang tao na gagawa Ideally, nito. iba yung gagawa sa'yo. Kasi parang ang analogy po nila doon is parang lininis mo yung swimming pool sa sariling tubig. So, ang energy nagpapasahan po ang tao lalo na pag nag-acupuncture rin. So, pag nag-acupuncture po tayo, yung acupuncturist, kailangan maganda yung kalusugan niya, malakas siya para matreat niya yung pasyente na mas maganda yung energy level niya kasi nagpapasahan po. So, that's one. Oo. So, saan isinusuot itong mga needles na ito? Meron bang mga certain points talaga na dapat pagsuotan ng mga karayom? May over 300 different acupuncture points sa katawan. So, that's standardized by World Health Organization. And these 300 points, may kanya-kanyang function siya. So, ito po yung pinapag-aralan ng acupuncturist. And based po sa presented patterns ng pasyente or complaints, dun po nag-decide yung acupuncturist kung saan dapat itutusok yung karayong. Oo. Itong 300 points na ito, may mga kaugnayan din siya sa mga organs natin. Yes po. So, yung 300 points na po to is divided into 12 channels. So, yung 12 channels na po yon is na nagko-correspond po siya dun sa iba't ibang mga organ sa loob ng katawan natin. So, yung 12 channels na yon meron para sa large intestines, sa small intestines, para sa puso, para sa lungs, and iba-iba po. So, pag may problema yung isang parte in terms of function, pwede po tayo magtusok dun sa corresponding, ano tawag siya para siyang source point. So, pag tinusok po siya, nag-activate po yung katawan in terms of stimulating yung function in lowering or lessening the energy level within that meridian. So, paano mo nalalaman? Kung ano yung sakit ng tao. Kailangan ba previously nagpatingin siya sa doktor at naalam niya kung ano yung kanyang sakit? Yung diagnostic process po ng traditional Chinese medicine tsaka Western medicine, nagkakaiba po. So, yung sa traditional Chinese medicine, ang diagnostic protocols po nila is sa pagtingin sa
iba-ibang parte ng katawan, tapos sa dila, tsaka sa pulso. So, base dun sa nakikita nung practitioner dun sa pasyente, may patterns po nakikita. So, may symptoms po na nadidetect at na nagpapakita dun sa katawan. Ito po yung pattern na binibigay, either init or lamig ang nakikita. And base dun sa kung mainit ba or malamig, nag-a-adjust yung acupuncturist dun sa kung kailangan niya taasan or babaan yung energy nung tao dun sa meridian na yun. So meron din kayong pang-diagnose sa traditional medicine? Yes po. Na ano ito? Machine? Is this a machine? Actually, it's purely, wala pong specific machine that's being used. Okay. So it is yung palpation lang. So ibig sabihin, talaga? hahawakan, pupulsuhin, Pupulsuhan tsaka lang. titingnan rin yung Yung dila. dila lang. Yung dila mismo. Doon malalaman na. Parang Oo. titingin doon sa dila, wala. So, Ilalagay. Wala. So pag linabas mo kasi yung dila mo, yung may specific part siya. Iba-ibang parte, makikita mo kung ano yung parte. May parte na nakaugnay para sa puso, may parte na nakaugnay para sa atay, may parte na nakaugnay para sa tiyan. And yung kulay, yung coating, yung nginig, pati yung nginig nung dila pag Talaga? linabas, may ibig sabihin po at signal na pattern presentation ang sinasabi. Mahusay ka sa gana, makikita mo. Yes po. Talaga, ano? Mabilis ma-determine, dila ba tayo? Nakakaya, baka makita sa camera. Oo nga. Dila ba tayo? Ako, kakakain ko lang. Paano yan? Kakakain ko lang Patingin ng ang dila candy. nyo. Paano kunyari yung nagpatingin sa'yo, sinabi nila na, I think this is what I'm feeling, ganito, ganyan. Tapos i-check mo, what if mali yung sinasabi naman pala niya? Important pa rin yung sensation nung tao. So yung chief complaint niya, ayun po yung hinahanap rin natin eh. So pag sabi niya, ang pakiramdam ko mainit. Pero pag chinek mo siya, biglang may hina pala dun sa ibang parts. Kasi pag sinabi ng pasyente masakit ulo ko, it is categorized sa Western medicine as headache lang siya. So sa Eastern medicine, pag sinabi headache, there are different variations, 5 variations to why there is a cause of headache. So a headache can be caused by a deficiency in the kidneys. So ibig sabihin deficiency ng kidney, hindi naman ibig sabihin na may problema dun sa kidney niya mismo. Agad-agad, oo. Oo. Ibig sabihin lang po kasi yung kidney in Chinese medicine is our source of energy. So pag pagod ang tao, exhausted siya, hindi nakatulog na maigi, posible po from the kidney channel is depleted, deficient siya. So yung manifestation nung parte ng ulo na masakit is sa likod. So this is where the pain will manifest. And yung sakit ng ulo na rin to, since ang kidney is the cooling effect for the heart. Kaya common for people with high blood pressure, ito rin yung parte ng ulo na sumasakit. Kasi yung cooling system ng katawan is the kidney, and yung nag-overheat, pag kulang yung cooling system, is yung puso. So yung blood pressure tends to rise because qi rises. And that point will manifest on this Medyo batok. Kaya sinasabi ng ibang tao, siguro mataas ang BP ko. Bakit? Masakit kasi yung yung batok. batok. May Oo. pain And sila common na rin po pag pagod na sila. So may kaugnayan pala talaga Yes. yan, ano? Kung ano yung Related. sumasakit sa atin. Related Pwedeng, po. related doon sa kung ano yung organ natin na mayroong problema. Okay. So paano kung mata ang problema? Saan inilalagay yung needle? Nako. Pagdating po sa mata, iba-iba rin po yung let's say for example, pag may problema sa mata, malabo pa ba yung mata or more of Pumuputok ang mga ugat because of Pumuputok yung diabetes. So, Yes po. So, iba-iba rin po yung points na inaano because there are over 6 different meridians that start and finish around the eyes. Oh, wow. Sa eyes pala. Oo, sa eyes pa lang. So, yung mga diabetics would have issues according to traditional Chinese medicine. It's categorized as damp heat kasi. So, it starts with the stomach. So, stomach 1, makikita mo dun sa is yung tendency nila is more on the Eye bags? actually, yeah, it's some would, so it's more of a puffiness sa eyes. Makikita mo very sensitive yung eye bags nila. Lagi sila nagpa-puff, parang puffy, Parang medyo maga. maga.
Magaya yung tendency yung dito. And then also manifestation sa skin po is they're very oily skinned. Because the stomach channel controls the sebaceous glands in the face. So when there is a excessive amount of heat in the stomach channel, nagsisecrete ng oils ang Kaya skin nagiging natin. oily ang face. So this is one of Madami pa our ways of doing diagnostics is by observation. If the skin is dry, if the skin is it tells us Oily. basically which organ is not functioning correctly in May accordance ganun pa pala, to oo. the symptoms. So let's say for example, dry yung scalp, oily yung scalp, or meron itching. Like parang mahilig magkamot kasi at namumula na, nagsusugat-sugat. nagsusugat Oo. na. So these are all signs and symptoms for us depending on the functionality of every organ na Symptoms dun na pala yan. Oo. Pero for an ordinary person, Akala mo oily skin allergy ako. lang. Ganun lang. Allergy lang ako. Pero hindi ibig sabihin na these symptoms are severe symptoms. There's tinatawag natin acute, moderate, and then severe. So pagdating sa mga problema, the time that you go to the doctor, generally speaking, is when things are starting to become moderate and severe. And pag nagpa-blood test ka na or nagpa-check up with biomedical diagnosis, ang nangyayari po is when they check you in super early stages, yung parameters mo are still very normal. Diba? Pero in traditional Chinese medicine, Nakikita na agad. nakikita na agad okay. ang progression of where Okay. it would start. Ah. So, heat patterns is ang tawag na, there's nothing to be alarmed with headaches, di ba? But for traditional Chinese medicine, a simple headache, the moderate and severe manifestation of the very same pattern actually is already towards hypertension. So the development, the constant migraines and headaches that you're having, if you continue to ignore and not address the issue, 2 decades, 15 years, 10 years, 20 years Tagal down the naman, road, ito na po yung same pattern that you will develop. Parang precursor na po siya from headache to insomnia and then eventually to a hypertensive situation. Pero kung severe na ang situation na isang tao, tas doon pa lang magpapa-acupuncture, can acupuncture help this person? It can help manage the issue. So there are some conditions where acupuncture comes in more as a pag-manage na lang po siya. In some instances, it can be more of a cure. So for acute pains and non-oncological pains, acupuncture has an 88.4% efficacy. So Mataas din. very high yung yung rate niya in treating pains. So these are pains that are like frozen shoulders, back pains, shoulder pains, and you have even dysmenorrhea, hyperacidity, and headaches or pains in general, even as far as arthritic and gout. So marami siyang pains na titreat. Ngayon, in terms of imbalances kasi, acupuncture focuses on the circulation of qi, blood, and fluids. So ito The yung chi is the energy. the chi is the energy. And layers kasi siya. So where chi goes, blood follows, and where there is blood, fluids follow. So ayun yung parang pinaka-principles that we abide by. So when there is a blockage somewhere, there is pain. If you remove the blockage, the pain will dissipate. So the inflammation will be there kasi there's a concentration of qi. So ayun yung pagkaano namin sa Chinese medicine, yung pag-aaral May namin. question ako. Meron bang instance na yun like in some area or some point ng katawan na sobra yung energy that you need to decrease that? Meron bang ganun? And that energy is causing some sort of trouble in that part of your body. Meron bang case na ganun? May iba-ibang patterns based on person's habit tsaka yung body type nila. So not everybody kasi is affected by the same, let's say for example, same conditions. 'Di ba? 2 different people. Minsan mainit na yung katawan ng isang tao, malamig na yung isang tao when they're exposed to heat. Or if they're exposed to wind, ang tinatawag natin na hanginan. Okay, pumasok yung hangin sa katawan ng tao na mainit, lumalabas is headaches. Pag nahanginan ng tao na medyo malamig yung katawan,
lamig and stiffness and heaviness ang nai-experience nila. Na may pain. Oo, na pain. So, ang trabaho ng acupuncturist is to trace where the issue is and understand what happened. And then the treatment that follows is the insertion of needles. So, it is a gradual process in some instances, especially for severe cases. But for mga acute cases na parang like, it just started, it's very mild. You can experience a really drastic improvement dun sa condition nila. Okay. Si Mrs. Ami ng Pasig, kasi you mentioned earlier about non-oncological situations, which is ibig sabihin non-cancerous Yes, situations. Pero ang tanong kasi ni Mrs. Ami ng Pasig, kung may cancer na ang isang tao, Naku-cure magagamot ba to? daw ba ito ng acupuncture? Acupuncture cannot cure cancer. So what acupuncture can provide is relief for it is a supplementary treatment and therapy to help you in your journey to fight cancer. So it can help boost your immune system so that you can fight cancer a little bit better. If you're going through chemotherapy and you will experience nausea and a lot of heat sensations, that's where we come in to try and reduce the amount of Yun lang, yung pain of lang nausea. talaga. Yung pain yun The natatanggal. pains that Pero you're hindi going ito through. nakakaliit ng bukol, hindi po. ito makakawala ng bukol ng Hindi po. cancer. Oo. Hindi rin to preventive. It is more of a preventive. So, Oh, okay. prevention of Cancer? Prevention. So, in traditional Chinese medicine, cancer is referred to as an abnormal growth. Yeah. Oo. It is also cold dampness within the body. So, where again, like the principle I mentioned before, is where there is qi, there is blood. And where there is blood, there is also growth. So what happens is when there is an excessive amount of qi that gets stuck in a part of a body. Doon nagkakaroon ng growth ng doon tumor. Yes po. Oh, okay. So kung kunyari may acupuncture, pwedeng maayos mo na kagad yan, yung blockage of the qi. Blockage of qi can para be hindi addressed niya by i-feed acupuncture. yung blood Yes. at magiging tumor. Oh, wow. So marirelieve ka from that. Oo. So it's more of a preventive Wow, talaga, treatment ha? that you can do. Napatunayan na talaga yan na In terms of this is based on ancient texts. So as far as the clinical, whether there still needs to be studies as far as yung direct correlation, because there's so many causes for cancer. Yeah, So we yeah. have yung mga environmental causes, we have exposure Yung to toxins, pagkain, oo. and from different types of foods and all sorts of things. So At sigarilyo. it's one of those So it's not it's one only of the those qi. things. It's not just one of those. It's a multi-factor illness that we're dealing with, and it's very hard. Yeah. Okay. So it's it's time for us to pause for a while. Pagbabalik muli kami kasama si Vas Bismarck para tungkol sa acupuncture. Mag-news break po muna tayo. okay, babalik po ang Department of Health. Kasama sina Maru Pahati Sarne at si Bragi Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto. DWIZ. DOH. Department of Health. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Hello po! Ako po ang inyong Tita Winnie Cordero. Pagdating sa mangosteen supplement, I make sure the labels. Ang MX3 capsule, tested and proven na low sodium, cholesterol-free at fat-free. Not only that, MX3 capsule helps avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit with proper diet and healthy lifestyle. MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for new career opportunities? Fortune Life Insurance Company is now looking for qualified candidates for the following positions. Marketing Assistant position in Pasig, Accounting Assistant position in Makati, Customer Service Assistant in Makati, Claims Processor in Makati, Human Resource Assistant in Makati, Branch Operations Staff in Makati, Branch Service Associates and Assistants for various branches. New graduates are welcome to apply. Send your resume to hrmd@fortunelife.com
FortuneLife.com. Fortune Life, securing your tomorrow, today. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. I'm Dulce, the singing diva. Sa buhay ko, mahalaga talaga ang MX3. Believe ako sa MX3. Kaya, ako ay umiinom ng MX3. Ako si Mark Angelo Onde, Safety Manager. Agisnan ko ng uminom ng MX3 capsule. Believe ako sa MX3. Kaya ako umiinom ng MX3. I'm Aneta Blanc. I've been taking MX3 for more than 7 years already. Believe ako sa MX3. Kaya ako'y umiinom ng MX3. MX3 is locally recognized, award-winning internationally. Be extraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw, mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ Balita ngayon. 2 pulis ikukulong sa Senado matapos i-cite for contempt ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Detalye mula kay Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Dito sa Senado ang 2 pulis na miyembro ng PNP Drug Enforcement Group. Ito matapos na i-cite for contempt ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinumunuan ni Senator Ronald Bato de la Rosa dahil sa hindi pagsasabi ng totoo sa pag-testify sa investigasyon ukol sa naganap na buy-bust operation sa Tondo, Manila kung saan ay lumitaw na nabawasan ng 42 kilos ang nakumpiska na 962 kilos na illegal na droga at kung paano naitsakay sa isang sasakyan na iniwan sa Campo Crame ang binawas na illegal drugs. Ang mga nakontempt at ikukulong sa Senado ay sina Senior Master Sergeant Jerwin Rebusora at Police Master Sergeant Lorenzo Catarat alinsunod sa naging rekomendasyon ni Senator Raffy Tulfo. Pakinggan natin ang bahagi ng naging pag-cite for contempt sa naturang mga police officer. Kasi Mr. Chair, yung mga malilit na mga pusher, adik-adik, napapakulong nila eh. Ito malaki isda itong 2. Balyena, ito. Para doon sa mga dilis na hinuhuli-huli nila. Kunyari lang. Pero sila, nakagawa ng kalokot, nakawala. Sige po, I'll make a motion na para makontempt ang 2 at makulong dahil sinungaling po. Mr. Chair. So there is a motion to cite in contempt this Senior Master Sergeant Jerwin Rebusora and Police Master Sergeant Lorenzo Escatarrata to be cited in contempt before this committee. No objection. Hearing none, with a heavy heart, gusto ko na maiyak. Bakit nangyari ito? Ang sunuran tinig ni na Senator Raffy Tulfo at Senator Ronald Bato de la Rosa. Samantala sa mga oras na ito, isinasalang na sa Commission on Appointments para sa kanyang konfirmasyon itong si Press Secretary Cheloy Garafil. Ito sa Patrol 19, Celi Ortega Bueno para sa impilang metodong lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Samantala, MMDA hindi dapat buwagin ayon sa Metro Manila Council. Detalye ng balitang yan, ihahatid ni Patrol 5. Ayaw Pangko. Iginiit ni Metro Manila Council President at San Juan Mayor Francis Zamora na siya ay pro-Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa kapihan sa Manila Bay, ipinaliwanag ni Zamora na malaking bagay ang MMDA sa Metro Manila Council at naramdaman niya na ito ay simula pa nang magsimula ang pandemya. Malaking bagay din niya ang naging papel ng MMDA para may sakatuparan ang single ticketing system sa Metro Manila kung saan pondo ng naturang ahensya ang ginamit. Naniniwala naman ang alkalde na madadaan sa usapan ang nangyaring sigalot sa Maynila kung saan inirereklamo ang MMDA. Anya sa San Juan naman ay maayos ang nagiging operasyon ng MMDA at wala siyang nagiging problema.
Ito si Patrol number 5. Ayaw pang para sa implemento ng lakas. DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ. Ako po si Mara Valle. DWIZ Balita ngayon! DWIZ! Kasama sina Maru Pahati Sarne at si Bragi Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto. DWIZ. DOH. Department of Health. Balik po tayo dito po sa Department of Health. Ayan, kasama po natin si Vas Bismarck. Ang bata pa pala nito, Bragi. Ilan taon na ba siya? 32 years old. Akala ko 29 lang eh. Alam mo ba, ang kanyang pag-aaral, 7 years din pala. At this is a continuing study, no? Patuloy yung kanyang pag-aaral. Never ending, Oo, ang bata pa niya na-discover yung kanyang hilig para rito. Pero bago yan, meron muna tayong ibabalita sapagkat itinalaga po ang isang Filipino bilang bagong Pangulo ng World Maritime University na nakabase po sa Malmö, Sweden. Si Professor Max Mejia ay napili mula sa isinagawang competitive selection process para pumalit kay Dr. Cleopatra Dumbia Henry. Si Professor Mejia na nagtapos din sa WMU ay formal na uupo bilang Pangulo ng nasabing universidad sa darating na June 29. Si Professor Mejia po ay kasalukuyang Director ng PhD Program at Associate Academic Dean ng WMU. Bago po sumali sa WMU, si Professor Mejia ay nagsilbing Commanding Officer ng Port State Control Office Manila, Coast Guard Station Iriga, Deputy Executive Director ng Presidential Task Force on Maritime Development at Assistant Chief of Staff for Navigational Safety. Naging Marina Administrator din si Professor Mejia mula 2013 hanggang 2016. Dahil po sa kanyang achievement, si Professor Mejia ay pasok sa world's 100 most influential persons sa shipping industry matapos kilalanin ng Lloyd's List na isa sa pinakamatagal na shipping o maritime publication sa London. Congratulations po, Professor Max Mejia. Very proud kami dito sa DWIZ Aliu TV Channel 23 at ang buong Pilipinas. Congratulations po. Okay. At ngayon, balikan na natin si Vas Bismarck. Vas Bismarck. Pwede na maging professor din sa tagal ng kanyang pag-aaral. Tagal pala. Ngayon may mga questions na tayo pumasok dito ngayon. So unahin natin yung from Vandolph Sarese ng Mega Mall. May disadvantage po ba ang acupuncture? What do you mean by disadvantage? So it's a very difficult question. Meron ba mga side effects? Mga side effects siguro. I think there are like some contraindications for acupuncture. Meaning to say, for a person who is already pregnant, hindi pwede. You need to see a specialized acupuncturist for that. Yung nag-aano talaga, focus dun sa gynecology. Because in the wrong hands, you can like have a spontaneous abortion. With some points can actually stimulate that. Or if you have an acupuncture treatment, very important rin, you mention your current conditions and your history. Kailangan i-reveal mo yun. I-reveal mo yun. So, wag kang magtatago ng pagbubuntis and then you go for an acupuncture treatment. Baka ma-abort yung baby mo. Yes po. So, that's the only thing that I could really mention in terms of like the disadvantage. Now, in terms of side effects, the way acupuncture works is it works on the body's ability to heal itself. So, ibig sabihin, what we are trying to stimulate is energies that's already inside the body. So, wala tayong ini-introduce na synthetic chemicals or any additional elements. All we're doing is inserting needles that will stimulate body functions. So, pag mahina yung katawan, mahina rin yung progress dun sa treatment. But if there is a lot of energy to work with, then mas mabilis yung progress nung tao. So case to case rin. So not everybody that comes to us hindi pala pare-pareho. Will have the same parang progression because kanya-kanyang lakas ng katawan. Some are born with a weak body, some are born with a very very strong body.
Ito na yung question, Maru, na sinasabi mo kanina from Sara Sarabia ng Quiapo. Okay, sabi nila, saang parte ng katawan pwedeng itusok ang karayom para mabalik ang pagmamahal sa akin ng aking boyfriend? Meron ba daw ganon, Vas? Ano yun? Witchcraft? Making tusok-tusok. Tapos may in love. Sige, wag na natin sagutin yan. From So, Maria. Wala ba? Meron? Wala. Wala. Ay, yung erogenous areas. Kunyari, yung parang nawawala ng libido mo, di ba? Parang ayaw mo na. Palagi kang, I have a headache. Hindi ka na-inspired. Nagdadahilan. You're making reasons. There are points that stimulate vitality. Ayun. So these points are meant to increase energy levels. So there are few known points around the ears. That may Kaya pala sa tenga humahawak yung iba. Honey, pag-aragal sa tenga. Diba? Humahalik sa tenga. So there is what's known as a vitality point that's actually near here. So that helps increase yung libido. And kidney points are actually very important. So since the kidneys is the source of sexual energy in both men and women, when you have you can stimulate these points to increase yung energy na yun. Paano naman kung gusto mong bawasan? You can also. Pwede rin. So in some treatments we advise how some couples quarrel. So nag-aaway sila kasi hindi sila nagtutugma ng energy. Yes. So suggestion namin is come for an acupuncture treatment para yung isa bawasan natin, yung isa dagdagan natin para mag-meet kayo halfway. Para ma-refuel ba? Parang gano'n eh. Yes. Oo. At saka yung mga manyako siguro bawasan mo nga. Para hindi masyadong tawag dito. Yung parang hindi makapigil. Hindi demanding. Masyado kang demanding. Okay. Anyway, ito pa. One more. We have si Maria Montano ng Novaliches. Pwede din ba ang acupuncture sa mga aso? Yan. There in the United States, there are clinics that specialize in animal acupuncture. So you can do it apparently on dogs, on cats, and even horses. So may nakita na ako mga acupuncture models, but I personally have not had experience. I haven't tried it. I have tried it on my own dog. Meron ka palang dog? I had tried it on my own dog. Ano nangyari sa it was dog my mo? lawless dog. So what happened was I did insert a needle on the top of the head, and like what I did practice on it is na-mention kasi yun, it helps with increase yung energy nila. So mas naging Increase alert yung naman, yung siya I was like, tamad-tamad. okay, that was very interesting. So nakita mo yung result na nadagdagan na energy yung dog. Mas playful na siya, ganyan. Wow. So you can calm them down, or you can So I haven't had the actual practice yet, but I did try inserting a needle on a dog before, and there is good results. There is results for it. So there's a study for specific treatments for them, and they do animal acupuncture talaga. O teka, batiin muna natin yung mga sige. nanonood, nakikinig sa atin. Hello. Edeline Soriano ng Hong Kong. Si Master Hans Kua. Hello, Master Hans. Hi, Master Hans. At si Jason Lumbre, si Lisa Jane B. Stoney, at si Luis Serponde. Kasi binalagtad. Responde hata. Si Luis Responde Reponde. Bartido. Good Silver afternoon play. sa lahat. Luis Bartido. Ayun naman pala binigay yung totoong pangalan. Watching and listening about your topic dito sa Thailand. Nasa Thailand siya. So doon marami din nagka-acupuncture doon no? At si Master Hans Kua nga. And sabi niya yung vitality points. Yun ang kanyang Excited. Hindi mo na kailangan nun. to increase the energy levels. Okay. Ayun. Tuwan-tuwa si Hans Kua doon sa vitality points tsaka libido points. Libido. Libido. If you remember, Maruno, isang araw na pag-usapan natin yung mga apple cider vinegar, di ba? Yung mga ibubuhos daw sa mga sa parte ng katawan, o yung mga ganun, di ba? Lower part. Na mga babae, ganyan. Ito pala, meron tayong mga benefits pala ng apple cider vinegar para sa ating mga buhok. Okay. So alamin natin lahat ngayon sa ating segment na tinatawag na Kitchen Medicine. Mga gamot na within your reach sa Kitchen Medicine. Benepisyo ng apple cider vinegar para sa iyong hair, alamin. May mga hair raising problem ka ba na hindi maalis-alis? Hanap mo ba ang lunas para dyan?
Charan! Apple cider vinegar at your service. Kilala man na isang popular na pampalasa ang apple cider vinegar o tinatawag na ACV sa pagkain, isa ring mahusay na natural na lunas para sa iyong hair problem. Gawa ito mula sa apple extract gamit ang proseso ng fermentation. Ang ACV ay maraming benepisyo bilang isang remedyo sa bahay, lalong-lalo na sa ating crowning glory. Ang apple cider ay nagtataglay ng acetic acid, isang acidic substance na tumutulong na mapababa ang pH levels at ibinabalik dito ang iyong hair health balance. Mabisa ito lalo na sa mga buhok na may mataas na alkaline content o mas mataas na pH scale na nagreresulta ng dull, brittle at frizzy hair. Ang apple cider vinegar ay safe sa lahat ng hair types, kabilang na ang my hair color. Kaya't kung regular kang bumibisita sa salon, ang ACV ay kinakailangan para mapanatili at masulit ang iyong trendy hair color ng mas matagal. Mga gamot na within your reach sa Kitchen Medicine. Ayan, balik na tayo dito sa Department of Health. Oh, very exciting itong acupuncture, no? Kasi marami pala siyang promises. Not only for pain relief, hindi lang para palakasin yung ating mga organs and also Prevention our din, di ba? libido. Libido. Pwede rin pala na pampabata ang acupuncture. Oo, nasa face daw ang ano. For beauty purposes din pala. Nawawala yung mga mga Wrinkles ba? Ganyan? So cosmetic acupuncture is designed to stimulate the collagen production in our face and get rid of laugh lines and mga yung crow's feet around the eyes. So it's referred to as like a natural type of Botox treatment. Mawala yung mga linya. We don't need to take collagen anymore. Okay. May nagtatanong, magkano ba ang isang sesyon ng acupuncture? Sabihin mo ang totoo. There's a range and it really depends on where you're getting your acupuncture treatment. So the common price range would be around from 800 pesos all the way up to 3,000 plus. Depende sa? Depending where you are having your treatment. So based on sa establishment. It's like, it can be like, it can be like massage. If you go have a massage in a hotel, ibang presyo. Pag sa spa, if it's in the spa or if it's like a home service massage, then Iba din. it varies and depends on who's giving it. Kung may branding na yung tao. But the common range in the Philippines would be around that price from 800 to the high range of 3,000. Ano, hindi naman yung per needle? Oo. Yun nga sana itatanong ko. I think I have some colleagues that do charge like standard number treatment, and then may additional per needle that comes along with it. It really depends who you're talking to or where you're getting your treatment from. Pero yung needle na yan, dinidispose off na after Yes. A lot of our needles now are single use. So most of it standardized na by World Health Org, no? So it's already comes in an individual packet, and once you've already used it, you can dispose of it already. So it's not reusable. Kung mababawasan o madadagdagan ng libido, yung pagiging nagger daw. Yung nanay daw kasi nitong si Ana. Si Ana. Ng sala ng Vito Cruz. Nagger. Yung galit ba nababawasan? It can help with managing moods and emotions. So when you have an excess in certain emotions, there are negative and positive energies kasi in terms of emotions, and it directly affects our organs. So acupuncture helps people even with depression, PTSD, and also with yung mga mental health issues. So if you're having issues and problems with anger management, acupuncture can actually help you as well. Para kumalma, gano'n. Yes. So kung sobrang happy ka naman, pwede bang bawasan din yun? Extreme joy has the same effect as anger in the body. And what it does is that extreme joy
has a tendency to overstimulate the heart. Oo. So Oo nga, baka mapagod. that's why you At saka yung adrenaline mo. yung adrenaline. So Adrenaline which is why rush. you hear some stories of people who pass away because they have a heart Sobrang- attack. Dahil sobrang nanalo saya. sila ng Oo. loto. Oo. Or sa Diba? basketball. Sa sobrang Oo. excitement. Yes, or yes. Grabe. So Oo. it does have a negative impact Oo, on lalo the na ang heart. adrenaline, nakakalason din yan sa katawan pag sobra. Pag sobra. Oo, si Steve Santos ng Baclaran, makakatulong ba ang acupuncture sa mga hindi naman magkaanak? With infertility, acupuncture helps regulate yung menstrual cycle ng female. So it depends on what the cause of the infertility is, but acupuncture treatments do regulate and help with the hormone levels ng babae. So pwede may chance sila magkaanak. Yes, but it improves the chances because increased circulation of qi and blood into the organs improves the reproductive functions. So it does take time. It's not like a one treatment and then next thing you know, okay na. Hindi ganun. So talagang series of visit yan. Treatment sa acupuncture clinic. Yan. So, yan. Syempre, yung ating mga kababayan, interesado na ngayon, gusto nila syempre magpatingin sa iyo at saka magpa-acupuncture. Paano sila makikipagkita sa iyo? If you'd like to see me, you can actually follow me on my social media. So just follow me on Instagram, TikTok, and Facebook. So Vas Bismarck. Vas Bismarck. VAS. Okay, BISMARK. MARK. So I'm holding a clinic here in Shaw Cityland Tower. So Cityland Tower Show dito po sa may Mandaluyong area na yan. Malapit sa EDSA, di ba? Malapit, yes. Oo, So, Cityland very Tower. Tapat near ng the church. MRT. Oo. Yes. Saan anong unit? LG14. LG14. Yes, Oo. so I'm there Lower ground, 14. I'm there from Monday to Saturdays, from 10 a.m. until 7 p.m. Ayun. So ideally, message me muna before you come so that I know that you're Oo, there. lalo na kasi kung maraming mga pasyente, Yes, di ba? Para hindi kayo maghintay. Tapos tatawag kami, magzo-zoom tayo ng meeting. Pipila ulit yung mga di ba, katulad ng mga ibang guest doctors namin. Ganun. Oo. O kaya mga kaibigan yan, bisitahin niyo po si Vas Bismarck. Siya po ay nasa lower ground 14 ng Cityland Towers sa may Shaw Boulevard, Mandaluyong. Tapos puntahan niyo na rin si Master Hans Kuwa. Malapit nandun din lang siya ron. Same floor. Basta may kita mo maraming Buddha. Yun na yun. Anyway, naku, we are very thankful dito sa mga ibinahagi mo. At baka meron ka pang gustong ipayo sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Mga advice. Advice, probably I'd tell people is ignorance is not bliss, especially when it comes to our health. Very important na lagi po tayo magpa-check up sa mga health professionals natin before, doing I advise against self-diagnosis and things like that. Always seek professional help and try to find balance. When it comes to work, learn to also have time to relax and spend time with family. With your family, quality time. Meron tayong isang question bago magbabay si pahabol daw, nakatutulong ba ang sa mga estudyante na magkaroon ng focus sa pag-aaral ang acupuncture? Yes po. So there are acupuncture points that help with memory and mental clarity. So mental clarity. I used to do it on myself when I was still studying. So I would put an acupuncture Did it give you clarity? It helps you retain focus. Ako pa naman may medyo borderline ADHD. So parang hindi ko makapakali sa so it really does help me keep seated Sa ulo in the nilalagay? classroom. So yeah, sa ulo, sa top Dito of the sa head. tapo. Paano mo nakikita yun kung ikaw naglalagay sa sarili I can mo? ask my classmate to do it. Si classmate ang gumagawa. Si classmate, mas kita niya yung kung saan part yun. Sa pituitary gland, dito, pak, gano'n. Anyway, naku, we are very thankful. Salamat ulit, Yes. Vas Bismarck, sa iyong mga ibinahagi ngayon. At sa ating mga kababayan, yun nga, sa lower ground 14 lang siya ng Cityland Shaw Tower. Shaw Tower, yeah. Kami naman, magpapaalam na rin. Oo nga, ang bilis ng oras. Thank you very much, Vas, for being here today. Thank you for having me you. today and it was Oo. such a pleasure. Thank you. At Okay. syempre, maraming salamat din sa ating mga kaibigan. And tumulong po sa atin ngayon si Engineer June Aguba, si Engineer Chelo Pingol. Sino pa pataas muna? Tapos si Engineer Sam Villanueva. Ganyan din ang ating News Director Judith Estrada Larino, Mara Valle, Hana Oledana at Jen Patrolia. Dami nila, no? O Communication Assistant ay sina Maika at And saka si Hia, Hia. syempre. Susunod na po ang
Pilipinas ngayon na. With Oo. Yusek Robert Rivera and Lady Eliza. Ang guest nila ngayon si Mrs. Universe Philippines. Wow! Ano ba yan?